ruta na nagaganap. Oh. Sabi dito, niraratsada na ang mga batas na magnanakaw ng pondo. <laughs> Yun niya daw pong Maharlika Wealth Fund o yung Maharlika Investment Fund. Magnanakaw ng pondo, kalayaan, kinabukasan. No, di ba? Magnanakaw ng pondo, magnanakaw ng kalayaan ng Pilipino, yung Kumbaga, yung ROTC, yung mandatory ROTC at kinabukasan, no. Grabe no yung mga yung mga mismong frontage nila. Sabi dito, block harangan. Block the passage of Marcos supported Maharlika Wealth Fund and mandatory ROTC bill. O yan nga. So, yun yung gustong isinusulong o pinapanawagan nang unang-una kasama naman po dyan si Raul Manuel eh, mga kababayan. Di ba siya nga po yung unang nagsabi na um, tara, halika, magprotesta tayo. O ayan, sumama sa protesta alas dos ng tanghali. Pero mo, um, alas dos ng tanghali, House of Representative sa labas po ng ano, sa north gate ng kongreso, pumirma sa petisyon Bitly Unity against MROTC. O, oh, di, grabe, di ba? So, ngayon, yung mga ganyang pagre-recruit, kasama nyo pa yung mga kabataan, idadamay nyo pa doon sa mga kalokohan ninyo, eh, eto naman, pinag-aaralan pa lang, kumbaga, ah, bakit hindi natin hintayin? Kasi mga kababayan, na nag-uumusok nagu umusok yung mga puwet nitong mga to, bakit? Dahil nga po, eto, papakita ko sa inyo. Dahil nga po dito, um, ito, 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 ito. Ayan. Ayan. Um, natin. Ayan. Dahil nga po dito, mahigit 200 salon sumuporta ang Mahalika investment funds. So, umabot na sa mahigit 200 kongresista ang sumusuporta sa isinusulong na Maharlika Investment Funds um, sa Kamara. Ayan niya daw po. So kaya sila, nako todo eh, ginagamit nila itong Maharlika Investment Fund para makapag-recruit ng mga tao para may sasama na sa kanila doon sa kanilang mga rally, sa kanilang mga welga at sa kung sa ano-ano pang magugulo nilang aktibidades. Grabe ano, lahat ng issue gagawin niyang mga yan basta mapalakas lang ulit yung kanilang pwersa. Pero um, hanggat nandito tayo mga baba, kahit kakaunti lang ang nanonood sa atin tuloy natin itutuloy natin na kumbaga sabihan ang mga tao kung ano po talaga itong mga sasamahan o yung mga pag-imbita na to gagawin kang realista gagawin kang welgista ano ba naman yun ROTC tinutulung tinututulan samantalang yung mga yung mga magulang ng mga estudyante kung sino man yung mahihimok nila. Yung mga magulang ng mga kabataan, eh mga nagdaan niyan sa ROTC. At karamihan po dyan, eh talaga namang gustong gusto yung ROTC. Ako talagang gustong gusto ko eh. Talagang tikas pa nga. O, ka, di ba? Parang ayos ah. Lalaking-lalaking dito ata. Tapos itinuturo din doon, mga kababayan, yung iba't ibang paghamon sa buhay. Hindi lang po basta puro tikas pahinga, hindi lang po basta about face, hindi lang po ganun. Hindi lang marcha-marcha, hindi lang yung nakabilad kayo sa araw. Itinuturo po lahat. Itinuturo dito mga kababayan kung paano mo haharapin yung iyong bukas. Problem solving, yung mga ganyan po ba? O sino ang hindi natutuwa don Sila lang po. Bakit? sila kasi uh, maliliwanagan ang mga kabataan natin. Maliliwanagan na okay pala tong mga ginagawa ng gobyerno. eh, okay pala tong mga proyekto ng gobyerno para sa atin, yung mga ROTC. Natututunan pala natin yung mga hamon ng buhay. Yung yung mga mangyayari in future, kaya nating isolve. Kaya lang dito sa mga to, kaya ayaw na ayaw nila, eh nako, pag pag pagbukas ang isipan ng kabataan sa mga ganong bagay na mahal, mahal ng gobyerno ang mga kabataan, eh ko konti ang marerecruit nila, di ba? Ko ang sasama sa kanila. Kaya ngayon, tutol na tutol sila. O di ba? Hayagan, hayagan silang mag-recruit. Ayan, may mga hindi lang ano ha, hindi na tao sa tao, hindi na physical mag-recruit. Kumbaga, nagre-recruit sila through online na. <laughs> Tapos, kapag kayong nakagawa ng mali, nakagawa ng mga nahuli, ng mga illegal possession of firearms, dahil nga nalulong na, o ano, yung, yung mga kahapon na ibinlag natin, hindi pa din pala nakakalabas. Dahil sa laki, umabot ng one, aabot ng 1.4 million yung kanilang mga danyos. Na, hindi po sila matulungan ng mga sinamahan nila. Sabi ni Sir Mateus Maximus, ROTC kooperasyon at koordinasyon. Tama po. O oh, yung mga nahuli, 'di ba, mga illegal possession of firearms na may kasamang mga explosive, Sa hanggang ngayon nakakulong pa, hindi hindi matubos, hindi maano. Kahapon, merong mga pinakita tayo na parang indikasyon na oh, ang, ang laki ng ano namin ang laki ng aming kailangan na bayaran sa bill di kami hindi makalabas itong mga bata na to. Gusto namin makasama nila yung Pasko. Eh, baka sa baka naman sa New Year kung di paputok ang ang paputokin niyan mga granada, o di ba? Kaya dapat jaan na lang sila. Ginusto nila yan eh. Jaan na lang sila sa loob. Nakakatakot, nakakatakot yung mga kabataan na yan. Ano na yan eh? Kumbaga, lulong na yung mga utak niyan. Lusaw na yung mga utak niyan doon sa mga itinanim nitong mga tao no mga nakasama nila an sa makakaliwang grupo. di ba? So ngayon, kaya talagang todo sila dito um, block the pa block the passes block the sila e, sana yung rekruta nila. 'Di ba? hayagan na oh, sa online na uh, ayan si Manuel nag-tweet o nag oh, nag-post nag sa kanyang social media na tara sumama kayo dito sa welga namin. <laughs> Inang 'yan. Congressista welga. Oh. Eh ano yung ano pa yung silbi mo diyan sa uh, loob ng Kongreso? Kung sa kalsada ka lang din hinayupak ka. <laughs> 'Di ba? Nandiyan ka sa loob ng Kongreso, meron kang boses diyan o open mo yung topic na yan dyan. O, tapos lalabas ka ng kalsada, ano na naman, um, welga na naman. Wala nang ibang paraan kundi welga. Mabuti sana kung ma maayos mga mag maayos mga mag tong mga to. Eh hindi, magugulo lang po mga kababayan. Magugulo, magugulo lang po sila. Kaya, payo po natin sa mga magulang, payo natin do sa mga nagbabalak sumama dito sa mga paganito-ganito nila. Ginagamit lang po nila yung mga yan, mga issue, Maharlika Wealth Fund, mandatory ROTC. Tapos ang ending po niyan, punta kayo do sa bundok. Ang ending po niyan, hawak kayo ng armas. Oh. Hanggat may makakapitan silang issue na laban sa gobyerno, gagawin nila yan. Kaya po, uh, ingat po tayong lahat mga kababayan. At patuloy tayong sumuporta sa gobyerno ng Pilipinas dahil ang gobyerno po nakaalalay po sa atin niyan, nakaantabay po sa atin niyan. Hindi po tayo pababayaan ng gobyerno ng Pilipinas. Okay?